Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean, the family. Credit cards in the scam. Magandang umaga mga kadiskarte. Ang topic naman natin ngayon ay kung paano mag-welding. Tuturuan ko kayo ng 4 na technique ng pag-welding. Madali lang to mga kadiskarte, basta panoorin nyo lang tong video na to. Ituturo ko sa inyo yung paano mag-full weld at welding na parang kaliskis ng tilapia. Hindi ko naman sinasabi na kapag napanood nyo to alam nyo na mag-welding. Syempre hindi pa mga kadiskarte. Bibigyan ko lang kayo ng diskarte o technique ng pag-welding. Pero madali lang to mga kadiskarte. Ang ituturo ko sa inyo, yung una ay yung kaliskis ng tilapia. Spot lang mga kadiskarte, spot. Yung susunod naman ay yung pabilog-bilog. Tapos yung pangatlo naman ay yung baba, balik onte, baba, balik onte, baba, balik onte. Ganun lang yun mga kadiskarte. Tapos yung isa pa side, ganun. Mabagal lang mga kadiskarte, pero malalaman nyo ito mamaya. Ganito lang yung gagawin natin mga kadiskarte. Mas maganda pa dito. So yun. Ngayon mga kadiskarte, pwede na natin simulan. Yung gagawin natin ngayon ay yung parang kaliskis ng tilapia. Ang gagawin ko lang dito, spot. Doon lang sa baba niya, mag-spot ka sa baba. Spot dito, tapos sa baba niya, spot ka na naman. Spot lang ito mga kadiskarte. So pwede na natin simulan. Na mga kadiskarte. Ito na yung kaliskis. Ang ginawa ko lang dito, spot dito, tapos spot sa baba niya, spot na naman sa baba niya, spot na naman sa baba niya, spot naman sa baba niya. Ganun lang yun mga kadiskarte. Spot lang kayo sa baba niya. Pero dapat magkakadugtong yan na kadiskarte. Tapos yung susunod naman na gagawin natin ay yung pang full weld, yung baba, taas, onte, baba, taas, onte. Yung gitna niya, dun mo itataas onte, baba, taas, onte, baba, taas, onte, baba, taas, onte. Pang full weld to So ito, pwede na natin simulan. Ang ginawa lang natin dito, ganito lang to, baba, balik onte, baba, balik onte. Dun sa gitna niya, ibabalik mo sa gitna niya, baba, balik onte, baba, balik onte. Ganun lang yun mga kadiskarte. Tapos ito, spot to. Tapos ito, tuloy-tuloy to, ganun lang mga kadiskarte. Inut-inut lang. Tapos yung susunod naman natin gawin ay yung pabilog, ganon, bilog, balik onte, bilog, balik onte. Sa gitna din natin ibabalik. Ito naman yung pabilog. Bilog-bilog lang natin yan. Ganito yung bilog, balik sa gitna, bilog, balik sa gitna, bilog, balik sa gitna, bilog, balik sa gitna, bilog, balik sa gitna. Ganun lang yun mga kadiskarte. Ibilog-bilog lang natin. Dapat mabagal lang with feelings mga kadiskarte. Para ang susunod naman yung parang din, parang ganito rin pero pag ganun siya. Basta ganun lang slide,
slide, slide, slide, slide hanggang sa pababa mga kadiskarte. Kaya slide lang. Ito naman yung pa-slide. Ganito yun, no? Slide, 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 slide. Habang pababa lang yan mga kadiskarte. So yun, nagtatapos na ang ating programa na project. Madali lang mag-welding mga kadiskarte. Mamili lang kayo dito kung ano yung trip nyo. Madali lang to. Ito yung kalis case, tapos ito yung babalik konti, tapos ito yung pabilog-bilog, tapos ito yung slide. Hindi ko alam yung sinasabi, yung mga name niyan kasi sa experience ko lang to ginawa. So ito naman yung nagagawa ko, maganda. So yun mga kadiskarte, nagtatapos ng programa natin.